Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng spicy squid. Ayan, at meron tayong rice. At meron tayong pipino. Ang drinks natin, tubig. Ako yung drinks ko, prebiotic po ito. Yes. Yan, baka di ako matunawan sa squid. Kaya mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration. Pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis ng kamay namin. Mga taking kapampangay. Mga tano po. Ano unang subo natin? Ano muna super? Ay, yung ulo, syempre. Ulo? Sige. Ito. Ang laki nito. Lagyan natin. Grabe, laki. Sarsa. Ako dito na lang ha. Dito, Sausaw oh. na lang. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Ano ba to? Mm. Mm. Spicy nga. Spicy nga. Malambot yung ano. Ang dami namin rice. Mm. Iyak ng ano, sarsa. Para masarap. No, nasumo mo lahat yung ulo? Paunti-unti, syempre. Ano? Maparas. Naman? Ikaw kasi, talagang ilig mo yung sili. Ako hindi. Bicolana kasi ako. Kapampangan ako. Di ba? Tingnan. Yan. Masyado maliit para sa akin. Ay ba? Ay! Ay, malaki. Ay! Kapag akin lang. Ayaw ko sinubo ng iba. Nasa'yo na lahat. Ito ano to, payat to. Yan ano, mataba. Gusto kasi malaman. Mataba. Masarap yun. Yung ano natin, yung squid natin, may enoki mushroom. Ito. At yung enoki natin, no? Ayun. Pasok mo. Kailangan ipasok Hindi ko masusubol lahat to. Tatry mo. Paano kapag nandyan yung jowa mo? Ito, laki oh. Oh. Kailangan lahat yan, tinatry. Hindi ko kaya to.
Ang lambot, no? Ako nga kahit anong pinapasubo sa akin, sinusubo ko na eh. Para, di ba? Di natin alam. Try lang naman. Try lang yung pagsubo. Sarap. Lasang ano siya? Singkamas? No? Matamis. Ang laki, no? Ang taba. Sarap. Alam mo, alam mo ba kagabi? Mm. Nanood ako ng premiere ni Iñaki TV. Tapos katabi ko yung kapatid kong si Sexy. Sabi ko sa kanya, kung jojowain to tropain, ano mo siya? Iñaki? Si Iñaki TV. Ano daw? Wala daw. Wala daw. Bakit? Sumagot ka, sabi ko. Ayaw niya sumagot. Sumagot ka. Kunyari lang. Tutropahin niya daw. Kasi, masarap daw siyang kumain eh. Baka, maubusan siya sa pagkain. Gusto kasi noon si Mukbang with JD. Si Sexy. Ang cute ni Lods kagabi. Tatlo kasi silang Super Serena. Ako yung pinakamalaganda. Charot. Hindi kasi hindi pa sila Yung sila naman, hindi sila ganyan na kay BBM. Hindi sila totaling bisexual. Si BBM lang. Ako talaga yung pusong babae. Babae talaga ako. Nasa katawan lang ako ng lalaki. Ako kung matatotongan yun, jojowain to tropa. Jojowain ko yan. Si Iñaki TV. Sarap. Sarap, no? Masarap. Sarap. Tsaka si Simple Bisdak. Napakasarap na kinain niya, no? Balot. Oo nga.
sibuyas. Daon ng sibuyas ba to? Ang lambot ng ano, squid. Gusto ka? Sarap. Mataba, malaki, mahaba. Yan, ganyan. Yan yung gusto ko, malaki. Lumalaban. Ayun. Sarap. Ay, salamat po. Laki ng ulo. Nakatakot. Natakot ka pa? Sige, malaki. Parang, parang sa ano lang, dalawa. Busog na tayo, no? Basta lalaki. Mataba. Kaya alam mo ba, nasira na yung ano, binili kong radyo kay sa lola ko. Bakit? Hindi ko alam bakit nasira. Sabi niya sa akin, nasira na yung binili mong radyo sa akin, sabi niya. Papagawa natin. Kung na papagawa. Parang sa relasyon lang yan. Kapag nasira yan, hindi na kahit mabubuo, hindi na maayos yan. Diba? Depende sa relasyon. Kasi nasira na yung tiwala. Diba? Pero depende pa rin sa relasyon. Kaya kayo, mga kapudibis, huwag nyo yung sirain yung tiwala. Ang importante dyan, tiwala. Tsaka sikat. Laki, no? Pinapaayos pa si Rana nga. Alin? Yung radyo, hindi na magagawa yun.
Eh, di bili ka na lang ng bago. Mura lang yun, diba? Sarap. Okay. January 7 ngayon. Sa lahat po na may birthday ngayon, tsaka mansary, anniversary. Kasi marami akong nakikita sa Facebook. Bumabati rin ako. Bumabati lang ako. Sarap ulamin ng pepino. Matamis. Parang nga singkamas. Lalaki, no? Baka po, Dibis, baka hindi na namin maubos to. Itong laki. dalawang to. Awesome. Sapat na sa akin yung isa. Ako din, laki. Gusto ko to, oh. Kailangan huwag tayo maarte. Hindi tayo maganda. Meron? Meron pa. Ito na. Ako na. Baka mapol ako sa'yo. Mapol. Sarap. Meron nag-comment, magkapatid ba daw? Magkapatid daw tayo. Magjowa. Kapatid? May nagjowa din. Ah. Ano ba yun? Jowa na naman. Nakakulot tapos jowa. Babae din po ako. May Adam's apple. Oo. Mukha lang lalaki pero babae po ako. Sarap. Ang laki ng ng squid. Grabe laki. Mag isa lang mabubusog ka na. Tapos kailangan pang magnguya ng mabuti para hindi ka matunawan sa tiyan, diba? Kaya medyo hindi ako makapagsalita. PPM, kumusta ka daw? Sabi ni Coach. Coach? Hi, Coach. Eto. Si Jimmy. Tanga pa rin. Tanga pa rin. Okay lang. Ikaw, Coach, kumusta ka na? Ganun pa rin, gwapo pa rin siya. Maganda pa rin yung katawan niya. Soon. Pag hindi na ako nagkaka-inject, balik na ako. Hintayin natin matapos si BPM. Yung mga foodie may natirang dalawa. Sobrang laki po talaga yung isa din. Sapat na sa amin yung isang squid. At don't worry po, di po masasayang to. May kakain pa po niyan. No?
Daldal kasi nito eh, no? Tagal kumain. Busog ako, sarap matulog niyan. Tapos ka na? So mga foodies, habang nagpupuna si BBM, gusto po namin magpasalamat sa naka-online collaboration po namin kahapon na si Me Vlog. Sa mga hindi pa po nakapanood sa kanya, please panoorin po natin siya at mag-subscribe na po kayo kay Me Vlog. Si Me Vlog, thank you so much po sa online collaboration po natin kahapon. Shoutout po sa mga members po natin, Platinum B, si CC Queen NATSU, Ron 21 Saudi Vlog, Golden B, PG Family Mukbang, Silver Binang Paro and Cook Food ASMR, Coach Foodie, Iñaki TV, Joby Tenorio Books Cooking, It's with Alma Jobel, Yamamoto, Julian TV, Ang Paslupang Burgis, Ma'am Shi I Vlog, Mother Shingo at si Your Wowa. Meron po sila mga channel, please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At sa mga nag-super chat po sa atin, si Me Vlog, Crisel TV, ayan, meron po silang channel, please supportahan natin sila at mag-subscribe. Yes. At si Queen Natsu at si Sisi Christine Cecil Ogawa, ayan. At si Marie TFT Cookbang. Hindi po namin sila hindi po kami nakapagpasalamat nung last mukbang po namin. Ngayon pa lang po kami nakapagpa-thank you. Salamat po. God bless po. At sa supporter po namin sa Facebook na si Sisi Cindy, meron po siyang channel. Please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Shoutout po sa mga kasama po namin sa Growman's Gym, sila Crisalyn Ignacio, Algie Pineda Mendoza. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, yan ang sinoutout ko kayo. At sa Growman's Gym po, si Coach si Coach Lawrence at si Tita. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Hi, Tita. Hi, Coach. At yung nag-birthday po ng January 6, si Sharon Sibilo. Happy birthday po sa inyo and God bless po. Yes, happy shoutout birthday. Po kay sa mga team matibay po. Leia Payawan, si Leia Payawan at si Baby Allison. I love you. Your Wowa, Jason Laksamana at si Senior Maymay. Queen Natsu ang kumari kong Queen tunay. Natsu po, please supportahan po natin si Queen Natsu at mag-subscribe na po kayo. Meron Yes. siyang bagong upload. Please panoorin po natin siya. Paki-like and share na din po. At ang Facebook page po niya, paki-follow na din po. Thank Yes, you mga po. kapudibis, ganun din po sa amin. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, Instagram ng The Foodie, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.